Welcome to this channel. Lino. Welcome to this channel, Lino Ronono Videos. Titingnan po natin ang loob ng playlist na ito dahil mayroon po tayo narinig na di ka na-stars na throat habang sakyan ay tumatakbo. Kaya let's check inside the playlist. There are something that was detached or being unscrewed. Okay, let's go. Nagkakaroon po ng kaibang ingay kapag nalubak ang sasakyan na ito. Kaya ating bubuksan ang mga clearings para ma-check ang horn kung mayroong natanggal o mayroong sumabit sa body ng sasakyan.
Wala pong natanggal sa mga busina, ngunit na dumikit lang ang bracket ng busina sa body. Kaya tuwing ah, malubak, kakaroon ng kalampag, ingay na hindi mo masakit sa tayo ng ingay. Ito yung ating inuunat at inilayo ng konti sa body ng sasakyan.